Magandang araw mga kasaysayers. Tayo'y muling nagbabalik sa panibagong episode ng ating vlog. Kasaysayan noon, sa Laysayin, Aralin at Tuklasin with Prof. Lay kasama natin. Sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay patungkol sa heografiya ng ating bansa. Ano nga ba muli ang heografiya kung inyo pang naaalala? Ang heografiya ay ang pag-aaral sa Katangiang Pisikal ng Mundo. Tandaan, Katangiang Pisikal ng Mundo. So, ang pag-aaral na ito ay mas malawak sapagkat inaaral dito ang anong lupa at tubig ng iba't ibang bansa, ang kanilang lokasyon, sukat, lawak, at maging ang mga likas na yaman na meron ng isang bansa. Samantalang sa pag-aaral ng topografiya, ito ay mas espesifiko sapagkat kinakailangan namang magkaroon ng pananaliksik tungkol sa pisikal na anyo ng isang lugar, ng isang teritoryo at ng isang bansa. Kung ipaghahambing ang dalawang geografiya ay mas malawak, samantalang ang topografiya ay mas espesipiko sa kanyang pag-aaral. Ngunit, ang kanilang mga pinag-aaralan ay magkaparehas na may kaugnayan sa anyong lupa, tubig, sukat at lawak at anyo ng isang teritoryo. Ngunit, paano nga ba nagsimula o ano nga ba ang pinagmulan ng ating bansa? At bakit tayong tinawag na arkipelago? At saan nagsimula ang iba't ibang pulo na umusbong sa ating teritoryo? Meron akong dalawang kwento. Ang isa ay kapuluan ng Pilipinas at ang isa naman ay alitan ng dagat at kalawakan at meron din akong nais na iugnay patungkol sa yung tipikong teorya na ng ating bansa na tinatawag na Sunda Shelf at te Plate Tectonic. Halika, alamin natin. Isa sa mga alamat na pinagmula ng Pilipinas ay ang patungkol sa higante. Itong higanting ito ay may dalang bolang bato na sobrang bigat at sa kanyang inis at pagkapagod sa pagkadala ng bolang bato ay napagdesisyonan niyang ihagis ito na siyang naging sani ng pirapirasong kapuluan ng Pilipinas. Ang ikalawa namang alamat ay ang alitan sa pagitan ng dagat at kalawakan. Nag-away si dagat at nag-away ang kalawakan. Sa galit ng kalawakan ay nagbato siya ng maraming bato patungo kay dagat. At sa galit ni dagat ay nagpahagis naman siya ng malalakas na alon. Kung kaya't pagkatapos ng kanilang labanan ay niiwanan ang iba't ibang tipak ng bato na binatoni ni kalawakan at ang tubig na siyang nagpaligid sa bato ng kalawakan. At siyang nagkaroon ng arkipelagong bansa. Ngunit batay sa mga siyentipiko na bumuo ng isang teora na tinatawag na Sunda Shelf, ang Sunda Shelf ay isang nakausting kontinente sa Asya na may lawak na isang milyon walong libong daang kilometro kwadrado. Nagkaroon ng malakas na pag-ulan at nagkaroon ng Ice Age na kung saan ay nabuo ang kapuluan ng yelo. At natapos ang maraming taon na tatunaw ang yelo at nagkaroon ng isang tulay na lupa ang tulay na lupang ito ay siyang kontinente ng Asya na siyang nagdurugtong sa bansang Pilipinas. Samantalang isa pang teore ang nagsasaad patungkol sa Pilipinas na ang Pilipinas ay bahagi ng teoryang tectonic plates na kung saan ay nagkaroon ng malakas na lindol dulot ng pagsabog ng bulkan sa ilalim ng tubig. At matapos ang pagsabog ng bulkan, ang mga putik na nanggaling sa bulkan ay umangat sa tubig at nagkabuo-buo. Ngunit hindi pa rin natigil ang paglindol. Pagkatapos ng paglindol ay siyang naging dahilan ng pagkapitak-pitak o pagkakahiwa-hiwalay ng mga lupa. At ito'y naging dulot ng pagiging arkipelago ng Pilipinas kung saan ay may mga tumpok na mga pulo ang ating bansa. Dumako naman tayo sa lokasyon hugis at anyo ng Pilipinas. Kung titingnan natin ang Pilipinas sa globo, um, sinusukat ang lokasyon sa pamagitan ng pag-alam ng latitude at longitude. Kung ang, Pil ang Pilipinas ay nasa 4.23 degree at 21.25 degree hilagang latitude. Samantalang ito ay nasa longitude, silangang longitude na may degree 116 degree at 127 degree. Ulitin natin. Ito ay nasa hilagang latitude, hilagang latitude sapagkat ito ay nasa ibabaw ng Ecuador. Ang Ecuador ay siyang nagahati sa North Pole at sa South Pole. Okay? So, ito ay may degree 4.23 degree at 21.25 degree hilagang latitude. At silangang longitude ng 116 degree at 127 degree. Ipapaliwanag ko sa iba pang vlogs kung paano sinusukat at kung anong ibig sabihin ng latitude at longitude. Pangalawa, ito ay napapabilang sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo na ang Asia at nasa rehiyon ng Timog Silangang Asia kasama ang Vietnam, Myanmar, ang Thailand, ang Laos at Malaysia at marami pang iba. Ang Pilipinas sa katunayan ay napapalibutan ng katubigan. Sa ating silangan ay ang Karagatang Pasipiko na siyang pinakamalaking karagatan sa buong mundo. Samantalang sa kanluran naman ay matatagpuan ang West Philippine Sea o Kanlurang Dagat ng Pilipinas na tinawag dati bilang South China Sea. At itong pinalitan sa pagkat nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Ngunit ang South China Sea or West Philippine Sea ay tunay na pagmamayari ng mga Pilipino at dapat natin itong ipaglaban. Sa hilaga naman ay matatagpuan ang Basi Channel. Sa Basi Channel, narito ang Batanes. Ang Batanes ang pinakamaliit na probinsya sa Pilipinas. At narito ang Iami na nasa dulong hilaga ng Pilipinas. Napakalapit lamang sa katunayan ng Taiwan sa sapagkat kailangan lamang ng 124.8 kilometro para para ikaw ay makapunta sa Taiwan at sa ating timog ay nariyan ang dagat Sulu at dagat Celebes. Ang Pilipinas ay isang arkipelago, ibig sabihin ito ay binubuo ng mga pulo. At noon ay meron lamang 7107 na kapuluan, ngunit sa kasalukuyan ay karoon ng 7641 na pagtatala. Ang mapa ng Pilipinas ay nahati sa tatlong pulo, Luzon, Mindanao at Visayas. Luzon ang pinakamalaki, ang Mindanao ang sumunod, ngunit ang Visayas ay ay ang pagkakabuo ng panay at ng buong kabisayaan. Ang sentro o kapitolyo ng Pilipinas ay ang Manila na ang kasalukuyang mayor ay si Mayor Isko Moreno. Sa kabuuan, ang lawak ng Pilipinas ay 300,000 estimado kilometro kwadrado na mas malaki kaysa sa Great Britain at kasing laki naman ng Italia, ngunit mas malaki ang Japan kaysa sa Pilipinas. At ngayon naman ay alamin natin kung hanggang saan ang teritoryo ng ating bansa. Batay sa Saligang Batas noong 1987 sa panahon ni Pangulong Corazon C. Aquino ay narito ang pabansang teritoryo ng Pilipinas. Ito ay ang mga sumusunod. Pulo at mga karagatan na nasa teritoryo ng Pilipinas iba pang teritoryo na kung saan may kapangyarihan at jurisdiction, ibig sabihin may jurisdiction, may kapangyarihan pa rin ang Pilipinas sapagkat ito ay nasasakop pa rin, mga kalupaan, terrestrial, katubigan, fluvial, himpapawirin, aerial, dagat teritorial at ilalim ng dagat, kalaliman ng lupa at kalapagang insular at pook marino at mga karagatang nakapaligid, nakapagitna at naguugnay sa pulo ng kapuluan. Ito ang nilalaman ng artikulo una ng Saligang Batas noong, 19, noong 1987. Mas lalong lumawak ang ating teritoryo sapagkat sa pamamagitan ng doktrinang pangkapuloan o archipelagic doctrine na kung saan ito'y naglalahad ng mga arkipelagong bansa tulad ng Pilipinas at Thailand ay mayaaring magkaroon ng batayang guhit na siyang nagsisilbing sakop ng ating teritoryo. Kung titingnan natin ang isang larawan na ito ay makikita ang mga puting mga guhit at ito ay nagsasaad na ang ating teritoryo ay maaring umabot hanggang dito. Sapakat sa archaeological doctrine ay nabigyan din tayo ng pagkakataon na magkaroon ng 12 milya o 12 miles bilang lawak ng karagatang pantubig at nagkaroon tayo ng exclusive economic zone na mayroong 200 miles or 200 milyang lawak ng ating karagatan siyang pinayagan ng United Nations on Convention on Law of the Sea or ungklos. Samantalang ang mga pulang guhit na ito ay ginawa lamang ng mga Chinese o ng bansang China sapagkat inaangkin nila ang teritoryo na para sa atin. Ang teritoryo nang West Philippine Sea, Scarborough Shoal at Spratly at Paracel Islands ay dapat na pagmamayari ng mga Pilipino at ito'y para sa Pilipinas. Ngunit ang pag-aangkin ng mga incheck ay gawa lamang ng kanilang imahinasyon at mga walang batayang paniniwala. Ang pagkapasahan ng doktrinang pangkapuluan ay dahil kay Arturo M. Tolentino kung kayat siya kinilala bilang ama ng doktrinang pangkapuluan. Siya ay nagbigay ng serbisyo ng kanyang galing at husay para sa Pilipinas. Ngayon, mga kasaysayers ay alam niyo na ang geografiya ng ating bansa at hangganan ng ating teritoryo. Sa susunod na vlog ay pag-uusapan naman natin ang iba't ibang anong lupa at anong tubig at ang iba't ibang magagandang tanawin sa Pilipinas. Ngunit huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at mag-ring ng bell para sa marami pang updates. Kasi isaya noon sa laysayin, aralin, at alamin with ProPlay kasama natin.